Kumusta mga idol? Please subscribe, like, comment, and share. Salamat po! Nangyari na nga ang tune-up game ng Gilas, Pilipinas at team ng Turkey. Sa kasamaang palad, hindi nagtagumpay ang ating Gilas, Pilipinas, pero okay lang yan mga idol. Bawi na lang tayo sa Olympic qualifying tournament. Nagtapos sa final score na 73-84. Hindi pa naglaro dyan ang dalawang active NBA players na sina Osman ng San Antonio Spurs at si Alparen ng Houston Rockets. Gumawa si Junmar Albay Fajardo ng double-double, 17 points at 10 rebounds. Panoorin natin mga idol ang mga highlights. End of first quarter, 24-21. Abante ang Turkey ng 3 puntos. End of second quarter, 42-40. Dikit lang ang laban. End of third quarter, 64-56. Bahagyang lumayo ang kalamangan ng Turkey.
End of fourth quarter, 84-73. Thank you for watching mga idol. Please subscribe, like, comment, and share.